Hi guys! So, kamusta kayong lahat? Sa videong to, ituturo ko sa inyo paano gamitin ang electric dishwasher. Electric dishwasher. Yung panghugas ba? Yun. Makikita lang ba? Okay lang ba? First, may nilagay na ako dito kanina mag ano to siya? 3 layer. First, sa mga kutsara, kutsilyo, mga maliliit na ano dito. Spoon, forks, dito. Second layer. Ito yung mga baso, mga glass. Tapos mga maliliit na bowl. Pwede rin dito yung mga plastic. Dito, mga plato. Kailangan siya naka-arrange-arrange. Yung hindi magkabangga. Para ano? Hindi siya mababasag. To avoid pinky-pinky. So, before siya ilagay dito, banlawan muna para kunin yung mga mumu, mga dumi, saka ilagay dito. Ano? Dapat nakaano siya. Tawag nito? Nakakulog ba? No, I take video. You what? How to use? Oh, tapos close lang siya. Nandito si tatay. Tapos, lagyan siya ng sabon. Ito siya yung sabon. Lagay siya dito sa... Ay, bungot. Wait lang. Dito, oh. Open. Yung dumating si tatay, nagbe-video ako. So, dito siya ilagay, guys. So, ito siya. Ito na siya, oh. Dito siya ilagay yung sabon. Tapos, i-close lang natin. Yun. Tapos, ito na siya. Tignan mo. Marami pa. Ito siya, hindi kasya. So, ako na maghugas. Kamay lang. Marami pa rin, ano? Tapos, second layer. Third layer. Banlawan siya talaga, guys. Hindi siya banlawan. Tapos, ganito close. So, again, guys, ito na yung first layer. Mga plato. Na banlawan na siya. So, dapat nakataob siya. Mga ganyan-ganyan. Yung pagka-arrange. Kasi i-sprayhan niya ng tubig. Shhh! Diba? Siya na yung magugas. Tapos dito din, mga baso, mga ganyan. Second layer. Glass, bowl na maliliit. Mga maliliit na ano dito. Bowl or tawag nun, flying saucer.
Tapos, eto. Mga kutsara, kutsilyo. Mga ganito. Everything small here. Small things here. So, I will close now. So, close talaga siya. Push. But then, di ba tapos na natin nilagyan ng ano, sabon? Sabon! I-ano na natin siya. Power. Power on. Tapos, ano siya? Dito. One hour yung lagay ko. May mga choices naman. 3 hours, 2 hours, 30 minutes. Ganyan. So, 1 hour yung pipiliin ko. Tapos tabs. Tapos start. Okay. Yun lang siya. So, yun lang. Sana may natutunan kayo sa bago kong video. Kung may mga tanong kayo, i-ano nyo lang, i-comment nyo lang, ha? Maraming salamat. Subscribe naman dyan. Pa-like and share. Bye-bye.